Okay mga kasama, ang uh, at may uh, okay mga kasama, ito na po ang ating susunod na leksyon. Ngayon, tatalakayin po natin ang abiogenesis. Oops, hindi gumagalaw Wait, wait. Ay, ay, ay. Wait. Ano ba ang abiogen, ay, abiogenesis at anong kinalaman nito sa buhay? Una, kailangan po nating uh, bigyan ng description, ang o definition kung ano ang buhay maraming definition kasi ng buhay na ginagamit sa biology. At sa ngayon, walang matibay na consensus o pagkakaisa kung ano talaga ang ibig sabihin ng buhay. Pero para sa yugtong ito, gagamitin po natin ang pinaka malawak na description ng buhay na ginagamit po ng National Aeronautic and Space Agency o NASA. Para ito yung ginagamit nila na batayan para malaman kung ang nakita ba nilang alien ay buhay o hindi. According sa definisyon nito, ang buhay daw ay isang self-sustaining chemical reaction that undergo Darwinian evolution. Ibig sabihin, isang chemical reaction siya na kayang uh, kaya nitong mag magtuloy-tuloy sa pamamagitan ng kanyang sarili at kaya nitong mag-undergo ng evolution. According din sa cell theory of life, lahat daw ng nabubuhay dito sa mundo ay binubuo ng cellula o cells. Ang cell, ang basic unit of life. Oops. Okay, ano ngayon ang abiogenesis uh, at ano ang biogenesis? Ang biogenesis, ito yung uh, idea o konsepto na kung saan, for example, pag nakakita kayo ng buhay, katulad ako, ako ay nanggaling sa aking mga magulang. Ang mga magulang ko ay galing sa kanil, sa aking mga lola at lolo. Ang lola at lolo ko ay nanggaling sa aking mga lolo at lola sa tuhod. At at lola at lolo ko sa tuhod ay nanggaling pa sa mga iba, pa, ko, iba ko pang ninuno. Ang biogenesis ay ang idea o konsepto na kung saan ang buhay daw, lahat ng nabubuhay sa mundo o lahat ng nakikita nating buhay ngayon ay nanggaling din sa sa ibang nabubuhay na nilalang. So, ang pero ang tanong, kung ang isang nilalang ay nanggaling sa iba pang nilalang, sa pinakaumpisa ba, saan nanggaling ang buhay? How did life begin? According sa ano, sa isang uh, syempre maraming theoretical na idea kung saan nanggaling ang buhay. Maraming nagsabi na mayroong isang Uh, ultimate supreme being na kung saan nagmula ang lahat ng bagay. Pero siyempre, kung saan nanggaling galing itong ultimate supreme being na ito, hindi natin alam. Hindi daw nilang masabi. Sabi na it always existed, lagi itong nangyayari, lagi itong umiiral, eternal ito. Pero ano po ang masasabi naman natin base sa nalulaman natin sa siyensya? According sa siyensya, sa pinakaumpisa na umpisa kung saan man nanggaling galing ang buhay, malamang ang ang nabubu ang mga buhay ay lang galing sa mga bagay na hindi pa nabubuhay. According sa itong teorya na to o konsepto na ito, ito natin na abiogenesis. Abiogenesis ibig sabihin life from a o walang buhay. Life from non-living matter. Ito ang abiogenesis. Sa so ngayon, uh, ang ang alam natin kung ang lahat ng nabubuhay ay gawa sa selula, saan naman naggawa ang selula? Sa ating pag-aaral sa chemistry ng, bu ng buhay o biochemistry, nalaman natin, for example, ito, itong, ito ay isang picture ng bacterial cell. Ang bacterial cell pala, ang bawat parte nito ay binubuo ng apat na klase ng biomolecules. Ito ay ang nucleic acid na siyang, siyang binu, bumu, uh, nucleic acid o katawagan sa DNA at saka sa RNA, protein o protina, lipids o mga oils o mantika at carbohydrates na mga iba't ibang uri ng asukan o sugar. Itong apat na biomolecules na to ang bumubuo sa cell. For example, ang prokaryotic flagellum ay, ay binubuo ng structural proteins. Ang plasmid ay gawa sa DNA, pati ang chromosome o nuclear region ay gawa sa DNA at tsaka RNA, ang pilay ay gawa sa protein, ang ribosome ay gawa sa RNA at saka protein, food granules sa uh, mga pagkain ay like kadalasan gawa sa carbohydrates, ang plasma membrane naman ay gawa sa mantika o lipids. At ang capsule or slime layer at cell wall ay gawa sa proteoglycan pinagsamang protein at saka carbohydrates. Ang carbohydrates ay ay mga iba't ibang uri ng sugar. Merong simple sugar at saka complex sugar. Ang ang simple sugar dito ay gawa lamang sa isang unit ng carbon carbon chain. Ang complex sugar naman ay katulad ng cellulose na bumubuo sa cell wall ng halaman ay buo ay, ay binubuo ng chain o kadena ng mga simple sugars tulad ng glucose. Yung kadenang ito ay ang bumubuo sa cellulose. Ang lipids naman ay for example dito ay uh, isang example ay phospholipid ay mga molecules na uh, na hydrophilic, hindi dumidikit sa tubig dahil sila ay nonpolar. For example, sa phospholipid, meron siyang phosphorus containing group na polar head, polar yung head niya, may glyco glycerol backbone at meron siyang dalawang fatty acid chain na nonpolar. So meron siyang polar polar head at may nonpolar tail. Isa pang klase ng lipids ay cholesterol. Ang general term sa sa cholesterol ay sterols. ang putina naman ay isang complex kompleks uh, complex din siya na molecule o chain siya ng monomer na amino acids. Ang amino acids ay isang isang uri ng ng ano ng uh, molecule na merong amine o oh, NHH NHH part o oh, nitrogenous part, N-terminal part at saka may C-terminus part or carboxylic or acid part. Acid part, yung COOH. Itong COOH at saka yung uh, nitro uh, yung carboxylic part at saka yung nitrogen nitrogenous part, may pwede silang mag-combine para mag-form ng peptide bond. Pag nag-combine yung yung sunod-sunod na amino acids ay bumubuo sila ng peptide na siyang bumubuo, bumubuo sa protina. meron sa sa katawan natin meron tayong sa ngayon na, na na identify na, 21 na uri ng amino acids. Itong 21 amino acids na to ang siyang bumubuo sa lahat ng protina na bumubuo sa ating katawan. Ito naman ang nucleic acid. Ang nucleic acid ay mayroon tinatawag na sugar phosphate backbone. At itong sugar phosphate backbone naman ito ay dinidikitan ng mga nucleobases merong apat na klase ng nucleobases sa, ng DNA. At merong apat din na klase ng nucleobases na bubuo sa RNA. Ito ang cytosine, guanine, adenine, at thymine para sa DNA at cytosine, guanine, adenine, at uracil naman para sa RNA. Ang RNA ay binubuo ng isang strand lang ng, ng nucleic acid, uh, ng phosphate, nucleobase chain, ang DNA naman ay binubuo ng dalawang uh, dalawang magkadikit na phosphate nucleobase chain para maging form siya ng double helix structure. Okay? Yung pagkasunod-sunod ng nucleobases tulad ng cytosine, guanine, adenine, at thymine, yung pagkasunod-sunod na to, yun po ang nagdidikta ng information na taglay-taglay ng isang DNA. Ang maganda katangian ng DNA ay kaya nitong sa patulong ng mga DNA polymerase at iba pang mga protina, kaya nitong magpadami o gumawa ng kopya ng kanyang sarili. So, ang isang kopya ng DNA, pwede siya mag-duplicate at gumawa ng isang pang kopya. Sa proseso na tinatawag na DNA synthesis ang RNA naman ay pwede ay pwede niyang, ang DNA ay naman ay pwede naman mag magproduce ng RNA sa proseso na tinatawag na RNA synthesis pamamagitan naman ng RNA polymerase. Isang chain ng DNA maghiwalay ito at sa isang chain as isang parte ng DNA magpo-form ang RNA. Itong proseso na ito ay kinakailangan para sa proseso ng kaya tawag natin na central dogma of biology na kung saan yung information sa DNA ta -transfer or magta-transcribe transcription papuntang RNA at mula sa RNA matatranslate yung information na ito para makabuo ng isang specific na uri ng protina. Yung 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 information sa DNA ay siyang nagdidikta ng information sa RNA at yung information sa RNA, siya naman nagdidikta kung anong klase ng protina sa pamamagitan ng pagkasunod sunod ng amino acids na mabubuo. Yung segmente, yung isang segment, isang parte ng DNA na kayang mag dikta ng isang klase ng protina, ito ay tinatawag natin na genes. Isang segment of DNA coding for a particular protein ang main ang main problem natin sa pagbubuo ng buhay ay itong argumento na ito. Ito ang na blind watchmaker argument ni William Paley or argument from complexity. Let's say you are walking around and you find a watch on the ground. Pag nakita kayo ng relo sa lupa, ano mas pwede niyong masabi? As you examine it, you marvel at the intricately complex weaving of life. Parang yung cells. Napaka-complex niya. A means to an end. Surely, sigurado daw tayo, you wouldn't think that this marvel would have come about by itself. Hindi mo basta-basta na maiisip na bigla na lang nabuo itong bagay na ito. The watch must have a maker. Meron daw dapat na gumawa sa relong ito. Just as the watch has such complex means to an end, so does nature, ang kalikasan, to a much greater extent del mas komplikado ang nature, just, just look at the complexity of the human eye, Thus, we must conclude that nature, ang kalikasan, ay meron ding creator. Pero masasabi ba natin, base sa siyensya at pagkakaalam natin, pag-iimbestiga ng, ng naturalesa o ng kalikasan, ito ba ay masasabi natin totoo o final na? According sa mga scientists ay hindi. Una, kailangan natin i-discuss ang last universal common ancestor. Ano ba ang last common universal ancestor o luka? Uh, ang luka daw. Kasi mapapansin natin, lahat ng lahat ng nabubuhay sa mundo ay gawa sa cell. Ang lahat ng cell ay mayroong DNA at RNA at protein at lipids at carbohydrates. Ngayon, lahat daw ng lahat ng ano ng cell na nabubuhay ngayon, meron silang minsan taglay na pare-parehas na genes yung pinakapayak daw, pinaka pinakaunang ninuno na kung saan lahat ng pare-parehas na jeans na to ay umiral o nagkaroon, nagkaroon nito, ay taglay nito. Taglay nitong ninuno na to, ang lahat ng jeans na magkakapareha na nakikita sa na, na, common sa lahat ng nabubuhay, itong ninuno na ito ay ang tinatawag tinatawag nating last universal common ancestor. For example, itong for example itong ano, itong nasa kanan ay figure ng mga relati, related genes na nagdidikta sa protein ng myomere. Ang myomere ay isang protein na nakikita natin sa halos lahat na uri ng eukaryotic cell. Uh, eukaryotic cell. Ito yung protein na bumubuo sa muscles. At saka sila ang sila itong myomere ang dahilan sa paggalaw ng mga selula. According sa ano sa sa last universal common ancestor theory sa ng evolution ang last ang luka daw ay nagtataglay ng common genes na mula sa division RK, division bacteria at division eukaryota. Ang RK ay mga single-celled organism na nabubuhay sa extreme environments. Ang bacteria naman ay siyempre mga bacteria na, na nagpo-produce ng mga infection. At ang mga eukaryotes naman, katulad natin, mga tao, ay mga organismo na meron silang cell, na merong organel tulad ng nukiyay. Ito ay picture lang ng ito, ito ang isa ay mga fossils o mga fossils ng mga mikrobyo na nabuhay noong unang panahon. Kung mapapansin nyo, ito yung para siyang diatom, itong isa, uh, diatomic or cyanobacteria, at itong dalawa ay mukhang cyanobacteria. Para natin sabing parang sila sayo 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 ano bacteria mukha siya sayo bacteria because itong sa kanan ito po ay picture naman ng cyanobacteria. Nakikita nyo na almost magkaparehas sila. Ang tanong ka, ang tanong ngayon ng mga mga scientists, saan nanggaling yung basic building blocks of life? Saan nang galing yung sugars na nagproduce ng carbohydrates? Saan nanggaling yung yung fatty acids na nag-form ng lipids, saan ang galing yung nucleobases na nag-form ng nucleic acids, ng RNA at DNA, at saan ang galing ang amino acids. Sabi ng mga scientists, posible na nanggaling galing ang mga building blocks na ito na nandito sa mundo mula sa kalawakan. Kasi na-discover ng mga scientists na yung mga complex organic compounds daw na ito ay nabubuo pala sa mga nebulae, yung, yung mga clouds ng, ng dust sa, sa ano sa space at nakikita rin nito sa mga asteroid at meteorites. Na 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 nakokolekta na, na ng mga scientists sa kalawakan at dito sa mundo. So posibleng dito siya doon sila nanggaling. Pero pero posibleng hindi din. mga tawag tayo abiotic chemical reaction. Ang abiotic chemical reaction daw ay mga non-biological, ibig sabihin mga chemical reaction na hindi nangyayari sa hindi, na, hindi nangyayari sa loob ng cell na nagpo-produce ng some of which are known to produce some of the basic blocks building blocks of life ito ay mga ito ay mga chemical reaction na hindi nangyayari sa loob ng cell o sa, sa sistema ng buhay pero kaya nilang mag-produce ng mga building blocks ng ng buhay tulad ng amino acids nucleic nucleic bases uh, carbohydrates pero nangyayari lang to sa mga chemical reaction na, na nasa kila, kalikasan ang pinaka pinaka ano, pinaka sikat na ano na experiment na na na, na ano ng pagpo-form ng, ng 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 mga abiotic chemical reaction ay yung kay Miller and Urey. Yung Miller and Urey experiments. Ni-replicate nila yung yung atmosphere nung unang panahon daw sa, pagka pagkakaintindi lang atmosphere ng ng mundo nung unang panahon nilagay nila ito sa ano sa isang glass flask o bilog na no na na lalagyan na gawa sa glass nilagyan nila ng tubig uh, methane at saka nitrogen uh, uh, ano uh, at na, na uh, ammonia nilagyan nila ito ng kuryente para daw para daw i-replicate yung kidlat tapos nilagyan nila ito nila ito ng uh, pinainitan nila ito nung umikot-ikot ito na discover nila na ito pala ay nagpo-produce ng mga iba't ibang klase ng amino acids yung building blocks ng protein at iba pang mga organic compounds so ito ang ito ang unang patunay na ang amino acids pala ay pwedeng mabuo kahit kahit nasa labas ito ng cell ang pinaka pinaka na organic amino acids na produce ay adenine. Ito daw ay nabubuo sa sa pag sa isang chemical reaction ng ng ammonium cyanide at saka ammonia. Ang ang, ad, ang adenine ay nakikita sa adenine triphosphate. Isa siyang yun yung energy currency ng cell na binubuo ng mga phosphate chain, uh, ribose sugar at saka nung adenine. Ito rin ay kaparehas sa nakikita natin sa DNA at saka sa RNA. Ito yung phosphate group, may sugar na ribose at saka may nitrogenous base na adenine. So alam natin na yung basic building block na molecule na ito ng, ng adenine triphosphate na nakikita sa cell at ng DNA ay kaya palang ma-produce sa labas ng cell. ang mga scientists may ni discover pa isang klase ng chemical reaction na tawag na autocatalysis. Ang isang autocatalytic reaction, isang autocatalytic reaction is a kind of chemical reaction kung saan may isang uh, isang compound, isang molecule dadaan siya dito sa autocatalytic reaction at sa end product nitong autocatalytic reaction ay magpo-produce siya ng iba kang chemicals at isa pang chemical na kaparehas niya. Maaari itong kata, isa siyang autocatalytic cycle, isang paulit-ulit na cycle ng ng uh, ng ano ng chemical reaction tulad ng Krebs cycle uh, or katulad ng kaya tawag nila na ano ba 'to dito? Uh, Formose reaction. Sa so foremost reaction meron daw glycoaldehyde molecule sa so umpisa dadaan siya sa Formose reaction cyclic reaction at magpo siya ng iba pang chemical at isa pang glycoaldehyde. So, meron din tatawag na autocatalytic set reaction or mga sets ng reaction, hiwa-hiwalay ng mga chemical reaction na magpo-produce ng nang o magre-replicate ng molecule. So ibig sabihin may isa siyang molecule na for example na ganito, magpo siya ng isa pang molecule na kaparehas niya. Yun ang autocatalytic reaction. Uh, yan ay isang pinaka-important sa life kasi daw, kasi daw ang buhay ay dapat nagpo-produce ng, ng pare-parehas na kopya nito. Ito ay ang dalawang alam natin na forma ng, ng klase ng autocatalytic reaction. Una, ang striker reaction ay isang klase ng reaction. Yun, yun ngayon nakita natin kung saan merong, uh, merong kung saan nabubuo ang iba't ibang klase ng amino acids. At isa at meron naman tinatawag na foremost reaction kung saan ang isang glycoaldehyde ay magpo-produce ng iba't ibang mga pentoses, hexoses, aldose and ketoses which is iba't ibang klase ng carbohydrate o sugar. Ito naman ay isa pang na-discover ng mga scientists na, na chemical reaction, nalaman nila na may iba't iba palang mga chemical reaction na kaya mag ng pyrimidine at saka purine. Ito yung mga nucleobases o yung mga bases, basic building blocks ng RNA. Uh, ito makikita natin, ito yung prebiotically possible, mga, mga possible reaction na kung saan may iba't ibang simple molecules, magpo sila ng ribose sugar at saka adenine at magfo-form itong adenine ito, magdidikit-dikit ito para mag-form ng purine na siya namang building basic building blocks ng RNA. Kaya nagkaroon niyo ng teorya ang mga mga na tinatawag na RNA world. Sabi nila, posible na ang pinakaunang buhay daw na nilalang o buhay na chemical sa mundong ito ay RNA sabi nila kasi ito na iba nalala natin ang central dogma ng biology is na ang information daw ng ang genetic information ay nasa DNA tapos itatranscribe ito papuntang RNA at mula sa RNA magta-transcribe ito magta-translate ito papuntang proteins. Sabi ng scientist, posible na ang genetic information pala ay nasa RNA na agad. At yung RNA ay kayang mag-produce ng isa pang RNA. At mula sa RNA, magta-transcribe siya papuntang protein. Nalaman nila ito kasi daw ang RNA ay merong successive din na monomers. Kaya pwede siyang mag ng genetic information. Tapos, at nalaman din ng, ano, ng, ng, ng mga scientist na meron pala klase ng RNA na tinatawag na ribozymes. Ang mga ribozymes ay isang klase ng RNA na kayang mag-catalyze o magpabilis ng chemical reaction. Ito yung, ito yung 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 pagperform -fo ng genetic information at, at pagka-catalyze ng mga chemical reaction ito ang mga basic chemical processes na tumutungo na nagka-characterize sa lahat ng nabubuhay na nilalang so according daw sa RNA theory may mga katulad nga kanina may mga na-form nafo na monomers o so building blocks ng RNA at for some reason nag nagbubuo ito para maging peptide o chain o kadena ng RNA at itong kadena ng RNA na to eh, ay naman o, o nag-evolve chemically para mag-form ng iba't ibang klase ng RNA molecule na kayang mag-duplicate ng sarili nito. Ah, uh, kaya tawag din ang abiogenesis bilang chemical reaction. Ito yung uh, pag-form ng mga peptide complex molecules katulad ng RNA Mag form sila ng RNA mula sa basic building blocks. Basic building blocks na nanggaling sa o, oh, mga autocatalytic abiotic reaction. Mag form sila ng RNA, uh, RNA peptide chain. At mula sa RNA peptide chain, to may ibang iba na magbomutate para, mag, para magkaroon ng, kata, ng capability para magduplicate ng kanyang sarili. Magproduce ng iba bang kopya nito. At itong kopya na ito ay posibleng mag-evolve ulit. Mag-form sila ng ng, conform, ng ng, ng pattern na kung saan meron silang capability para mag-form naman ng protein. At itong ito namang protein RNA complex na ito, posible sa pagdaan ng panahon, mag-specialize itong RNA na to para maging DNA. Kung saan yung DNA na ngayon ang magke-carry ng capability para mag-store ng genetic information. So mangyayari, ang DNA, ang RNA, at ang protein ay step by step na mag-evolve -e mula sa RNA. Ito yung basic ano, evolution ng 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 life according sa RNA world hypothesis. Ito, ito na naman ay isang paper kung saan pinapakita na ang RNA pala, may alam tayo palang RNA ngayon na kaya nitong mag-produce ng kopya ng sarili nito mula sa basic monomers o building blocks. So, ito, ang mga RNA pala ay self-replicating. Kayang mag-produce ng sarili nitong kopya. Isa pang, pero ang tanong, isa pang tanong, paano naman nagbubuo yung basic monomers, basic building blocks ng life, yung mga ribose sugar, ribonucleotides, para maging peptide o kadena ng RNA na-discover ng mga scientists na yung mga mineral daw, katulad ng nasa clay o sa putik, ay kaya palang mag-react mag mag sa mga nucleotide bases o mga monomers para mag-form ng peptide o kadena ng complex molecule. So, yung mga basic peptide, uh, monomers o molecules ng RNA o ng protina, didikit siya ngayon sa clay o sa mga, mga mineral surfaces, at mula sa mineral sulfides, didikit ng sunod-sunod para magproduce ng kadena ng peptides. Katulad ng protein at saka ng RNA o kaya DNA. Napag-discover din ng mga scientists na ang amide pala or amino acids sa loob ng tubig pala ay kaya nitong mag-produce ng mga peptide o peptide chain. Yung peptide chain ay yung basic building blocks ng protein sa sa isang lantay o basic na tubig sa loob ng room temperature. So hindi ito imposible. Meron mga prebiotic or mga abiotic chemical reaction para magproduce ng peptides o building basic building blocks ng protein na hindi kailangan ng cells o nabubuhay ng na nila lang. Meron ding formation ng of oligopeptides in, kung saan may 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 mga environment environmental conditions kung saan kayang i-adjust ng mga scientists kung papaano paano kung gaano kahaba o gaano kabilis ang pagpo-form ng mga peptide bonds nito o peptide chains na ito. Discovery ng mga scientists na ang mga RNA pala, ang mga RNA peptide chains, kaya nito hindi lang na i-duplicate ang kanyang sarili, pero i-purify ang kanyang sarili nang walang hindi kinakailangan ng input ng intelligence o panghihimasok ng iba pang sentipiko o iba pang nilalang. Nangyayari ito natural sa sa pamamagitan lang ng chemical reaction na nangyayari sa kalikasan. Sabi nga eh, maraming mga iba't ibang proseso na discover niyo ng scientists kung paano ma-form o mabuo ang mga basic, ang apat na biochemical biochemical molecules na bumubuo sa cells. Alam natin na posible ito. Alam natin na kaya, kaya pala ng mga basic building blocks na mabuo mula sa non-living matter at itong non-living matter na to ay magbuo-buo para maging bio, biomolecules na siyang posible na bubuo sa cells. I discovered in for example ng mga scientists na yung mga lipids o yung mga oils ay magbububo sila ng parang mga bula o bubbles ng lipids sa tubig. At itong lipid sa tubig na ito, nalaman din mga scientists na kaya pala nitong pabilisin o kaya i-catalyze ang pag-perform ng mga nucleotides o yung mga basic building blocks ng ng RNA at DNA. So may may bula ka ng lipids o oils at sa loob ng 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 Bula na ito ay nagfo-form ng mga DNA at saka mga RNA. So, titingnan natin parang cell. May may plasma para siyang semi-plasma membrane at sa loob niya ay may mga chemical reaction na related sa buhay. Hindi pa natin totally alam yung buong proseso ng pagfo-form ng mga basic building blocks ng bio biomolecules papunta sa cell. Hindi pa natin completely understood 'yon. Pero siya sabi ng mga scientists, kung meron, kung ito nga ay nagdulot nagdulot na nagform para maging pinakaunang nabubuhay na sen na yung luka, posible na yung luka ay magform sa loob ng sa paligid ng hydrothermal vents sa pamamagitan ng metabolismo ng chemi-osmosis. Ibig sabihin, yung pinakaunang cell, nag-absorb siya ng high energy molecules mula sa hydrothermal, hydrothermal vents tapos ikakatila, ikakatalyze niya yung, yung chemical reaction na to sa loob niya. So, ang so ang basic theory ngayon, posible na ang pinakauna daw na living thing o living cells ay na-form sa paligid ng mga hydrothermal vents sa ilalim ng ocean. Ang hydrothermal vents ay parang mga hot spring. Ito, for example, hot spring yan sila kung saan yung mga chemical, mga chemicals mula sa ilalim ng lupa at chemicals mula sa paligid na tubig ay nagko-combine para magform ng iba't ibang high energy chemicals. Some of those chemicals na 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 ay mga bio mga basic building blocks ng, ng bio biomolecules. Sabi nila, ng scientists, posible yung luka, inaga-absorb siya ng mga biomolecules sa paligid nila, tapos ikakatalyze niya to para magform ng protein, DNA, RNA, at iba pang iba pang complex biomolecules. Sa proseso na tinatawag na chemiosmosis. So marami pang hindi natin na-discover, hindi pa natin completely na understand tungkol sa proseso ng evolusyon ng buhay sa abiogenesis. Pero nakakasiguro ang mga scientists na hindi ito imposible. Na, mayroong mga basic na interaction ng abiotic o prebiotic chemical reaction mga reaction na hiwalay sa buhay na kayang mag-produce ng mga biomolecules nito. At na itong mga biomolecules nito ay mayroong mga proseso na kaya nilang gawin para sila ay mag-evolve din o mag-form ng complexity ng sila-sila lang. Okay? So, ang abiogenesis ay hindi lang isang teori, ay hindi lang isang haka-haka. Ito ay isang matibay na pag-aaral ng mga iba't ibang proseso na maaaring nakikita natin na maaaring mag-produce na nabubuhay ng nila lang. Though hindi natin completely na understand pa ang proseso nito, alam naman natin na marami ang mga uh, mga marami ang mga iba't ibang proseso na posible itong mangyari. So hindi po totoo ang pagsasabi na na hindi po hindi po wala pong saysay -say na magsabi na ay dahil komplikado mga bagay-bagay ay hindi na natin alam at posibleng supernatural na kagad ang dahilan. Hindi po pe, hindi hindi po na, hindi po na definis na sagot po 'yon. Kasi po kapag ka uh, inattribute po natin ang, ang mga mga natural na observations natin sa magic, wala tayo pong patutunguhan. Dapat po i mo natin na walang magic na nangyari. Ang dapat natin isipin, may natural cause ang lahat ng bagay. Sa pag-aaral ng natural cause na to, doon pa lang natin magkakaroon ng tunay na, ka, na karunungan tungkol sa mga prosesong ito. Okay po. Uh, ang ating lecture po ay bukas na po para sa mga sa iba't iba po ninyong tanong. Iba't iba niyo pong tanong. Uh, okay, magandang araw po.